Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Vice Gov in Action. Update sa mga proyekto kag programa sa inyong mga opisyales sa probinsya. Vice Gov in Action. Programa nga nagatuyo sa pagpasanyog sa serbisyo nga ginahimo sa nagkalain-lain nga mga ahensya sang gobyerno. Vice Gov in Action. Magatalakay man sa mga isyu kag problema nga ginapadangat sang publiko. Vice Gov in Action. Magadala man sang importante kag mapuslanon nga mga informasyon kag kalingawan. Vice Gov in Action. Upod sa inyong alagad, Vice Governor Jeffrey Ferrer. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Hello! Mayong aga sa tanan. Ari naman kami sa pag-alagad sa inyo sa kahanginan. Halin sa San Carlos, pakadto sa Hinuban, hasta sa madabutan sang aton nga programa sa Aksyon Radio. Sa mga kauturan naton sa iban nga lugar, mayong aga sa inyo nga tanan. Ang akon nga kaupod, ang akon nga amigo, kag isa kamapisan nga board member sa probinsya sang Negros Occidental, Board Andrew Montelibano. Mayong aga, Vice Gov, mayong aga man sa aton mga kauturan, no? Sa bilog ng Negros Occidental. Hari naman ta. Daw, dyan ay ka-board ako. Daw, kay na, daw ka lively na sa imo. Daw, I mean, Bago lang pinta, buko. hindi man. Daw, depende na sa guest ako gisa. But anyway, okay, unas tanan, sa tanan niya gapamati sa Aksyon Radio sa liwat mayong aga. Ari di subong ang aton niya ginimbitar na isa ka guest naton. Ini siya serbisyo publiko man ng iyaning gina himo subong. When in fact gani ang natabo sini kagapon Board Andrew nag blessing kita. Yes. Dira sa Lagun sa mga another showcase naton sa probinsya. Amo ining ginatawag nga Negros Occidental Culture Hub. Okay. So ti arada may inaugurar gapon dito ang aton nga bag-ong office ang tourism office naton. Okay. Ang Mambukal office, amo na daw reception area. Kung gusto ka magpa-reserve, pwede ka mo kadto sa Lagon. Si gwapo na kita ko na. And then may mga bagutang mga showcase, sinisang ANP showroom naton. Ang Association Negros Producers tuto kagapon may blessing man dito, and then sa Negros Forest Park Yes. ti ara man ada yang daan pro daw gid renovate man sa probinsya. Daw pala man, no. Ari man ang local ang aton nga palapala food terminal market. So daw gin mo man dako man ang aton nga gin-allocate paagi sa programa ni Governor Bong Lacson. Gob, mayong aga, pamati gini sa Morning, Gov. Kag ang aton Negros Museum nga ara man dira. So, meaning, magkadto ka sa probinsya, kag ara ka sa Lagon, pwede ka ni ka libot-libot sa mga areas. Mahilimuon ka na. Mahilimuon ka. Muna, at least, ara ka landa sa plaza, sa Lagon, may kadto ka din bago man pala tati digto ka man purchase. But anyway, sang kagapon sang ga blessing digto timing man nga nagastorya ko may representative ang PNP nato Nopo, and then it happen malanga nagsiling ko ti gusto nyo ang inyong mga advokasya programa nyo sa probinsya, pwede nyo man na mahambal sa kanginan, ipahambal nyo sa programa namon buwasog. I-invite ko ang aton nga guest subong si Lieutenant Abigail Donasco. Amo ni siya sa PIO sang aton nga probinsya Nopo. So, sige. But before that, LT, Lieutenant, LT, pwede ka na mag-lead sa prayer? Sige, sir. So, let us bow down our
heads and feel the presence of the Lord. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Most gracious and loving Father, Lord, we thank you for this wonderful day that you have given us again. I thank you, Lord, for the presence of our Vice Governor, Jeffrey Ferrer, and our board member, Andrew Montelibanu. May you continue guiding them and giving them blessing as they serve the Negros Occidental, and give them the power, Lord, to be healthy all the time while they are serving our people. This is all we pray in your most mighty name. Amen. Amen. And then, first of all, Abby, Lieutenant Abby, thank you very much na gin-accept mo ang invitation namon ni Board Andrew. And then, okay, let's go to question and answer ni Anay. Okay, tell us about yourself, LT, kung who is Abigail Donasco. Actually, Vice Gov, no, it is not my first time na mag-guest diri before si Okay. Action Eden and Tingala ko Action ga Dale. kadlaw gid si Action Eden kay kamo gali iya ang kayong dalawa magkaibigan, no? Oo, she's a very good friend of mine. Buot gid na sa Buot. pagtulog. Pero pag bugtaw na, I don't know. Sige, Pero sige. kidding aside, Vice Gov, Sir Andrew. Yes, sir. So, I am Lieutenant Abigail Donasco. I am from Cagayan de Oro City. Cagayan de Oro. Region 10. So Ilonggo man. Bisaya Bisaya ang gali. dialect. Okay, tito Bisaya. Ilonggo ka magambal eh. Oo, na ano lang, O conmigo. Sige. Okay. na for almost a year na ako dito sa sa Region 6. That's why medyo na lang, hapos na lang. Hapos na. Okay, daw naka-adapt na sa dialect. Naka-adapt na ko. Oo. Okay. So, I am a graduate of Bachelor in Elementary Education, major in Special Education. And at the same year, I took the board. So, I am a licensed teacher. Oh, Yes. okay. So, after ko nag-teacher, I entered the Philippine National Police Academy, which is based sa Cavite. So, I attended there for 4 years. So, I became a police lieutenant after ko nakuha yung degree ko sa Bachelor of Science in Public Safety. So, after kong graduate sa PNPA Vice Gov, ito yung I would say na first assignment ko sa Region 6. So during that time sa public safety naton si General De Leon yapon ang Si General Delfin to among Delfin. yes, ang aming director that time. okay. Sige. And then okay Lieutenant Abby, sige. Naka ka man sang imong background. So ano ang aton nga ang aton nga program sa PNP kay as anong posisyon mo da subong? So currently ako ang OIC po ng Public Information Public Office. Information, Oo, okay. So sa PIO, and then yun, I am tasked to be the voice of our PD. Yes. Oo, in times That's good. kung busy siya, kay we know being a provincial director is not easy. Damo gid sako gid siya every day, damo siya obrahon. So pag hindi niya kayang masagot yung media, so ako yung sumasagot. Ikaw ga. Yes, subat. in behalf That's why of nga him. famous ka subong sa aton nga mga local medias dire nga naka-assign dira sa Nopo. Tiyala ko grupo mo ni tanan si Action Eden. Kag anyway do kanamit gali sang kape nga ginatubang tadi subong. Yes. Diyan ay tatu interrupt Kino Coffee. Nga Kino. Kay Action Dorel. Kay Action Dorel gali ni. So kanamit sang nya testing Vice Gov so namayo. Kino ngalan gali sang boyfriend. Migo niya, oh. Okay. Anyway, sige LT. So anyway, sir, no, Anong marching orders imo ni PD? today, And ang programs ninyo. oo. Pwede mo ma-share sa amon sa nagapamati sa mga listeners ta sa Action Radio. So actually, sir, no, ang NOC PPO was commended by our national headquarters sa TDPCR as being the best organizer of advocacy support groups. So we organize this advocacy support groups Vice Gov para in support sa ating EO number 70, which is ang ating LCAC, to Okay. end local communist yun. So ang sa atin, we had
140 groups na na-organize. So actually, ang NOC po Bilog is... nga probinsya. Yes, Vice Gov. Ang NOC po is isa sa pinakataas actually. Ang Police Regional Office 6, which is based sa Iloilo, ang nag-top 1 for all the regions sa Bilog na Pilipinas. Bilog na Pilipinas. Yes, and it was attributed kasi nakahila. So number 1 ang Region 6. Yes, number Okay. 1 ang Region 6 because of that. Kasi nakahila yung standing natin dito sa NOC PPO as the top in establishing this advocacy support groups. So our PD is very happy for that kasi because it only shows, Vice Gov, na grabe gid inyo suporta sa aton mga support groups and our LGUs sa Bilog na Negros Occidental. So congratulations sa inyo from- sa kaya PD Yes. Palge and then performance na yang ginatanaw taday. Yes. From cities and municipalities, grabe gid ang suporta. So, we also attribute that sa inyo, Vice Gov, and to our Governor Lacson, because kung hindi dahil sa support nyo, we will not be able to have this 140 groups na ma-build natin and with 565,000 members. So, amo na kadamo ang individuals Vice Gov, na 500 again? 565,000 individuals ang nag-join or nag-participate sina na advocacy support groups naton. So, grabe gid siya ng overwhelming ang pagtanggap dito sa province. Then, yun, nag-contribute siya sa region. That's why nag-number 1 yung Region 6. Police Regional Office 6, nationwide. Okay. Aside from that advocacy, ano pagid ang atunda nga gusto mabalaan sang public ang inyo program sa PNP? So, ngayon, ang ating Chief PNP is very... Considering nga bago subong aton na PNP chief. He is really into our internal cleansing and sa ating ICP, sa cleanliness natin, ICP. In the ranks, dapat when mag-inspect siya, malinis ang police stations, sa ating ICP in the office, ICP in the ranks, yung sa ranks po, dapat yung uniforms namin, mga kapulisan, are maayos, malinis, and sa ating community, yung mga support groups natin, Vice Gov, dapat we have a connection with our community. That's why we are strengthening, lalo nating pinapaigting ang ating police community relations activities sa ating KKDAT, yun yung kabataan kontra droga at terorismo. We encourage our young people na sumali sa ating KKDAT, na we encourage pa, mas lalo nating i-encourage yung mga kabataan natin not to engage in drugs, not to engage in illegal activities, para for us na magkaroon tayo ng safer place to live. Correct. And work and to do business. And other than that, Vice Gov, Sir Andrew, meron din tayong annual bloodletting. Ang annual bloodletting natin, ang isa sa way para tayo makatulong sa ating komunidad. Correct. And other than that, in relation sa KKDAT natin, yung DARE natin, yung Drug Abuse Resistance Education, yun yung ine-educate natin yung young generation. What will they get once they engage in drugs or illegal substance? So, by that, pinopondohan tayo, tinutulungan tayo ng ating LGUs. We are able to conduct this DARE para matulungan nga natin, sabi ko nga po, yung mga kabataan natin not to engage in these drugs. And lastly po, ang ating feeding programs, continue pa din. But medyo nag-stop siya because sa ating COVID. Pero pag bumaba naman po yung cases, we will resume again sa ating feeding programs, and as well as sa ating barangayanihan. It is very popular sa Bilog na Pilipinas because this is simultaneous. Barangayanihan natin. We will not be able to sustain it without the help of our government, sa ating mga individuals. Hindi lang po ang LGUs natin tumutulong, meron din tayong mga individuals, Vice Gov, na nagbibigay mismo, because we announced this barangayanihan
once we announce this, tapos sinasabi namin kung saan gaganapin, meron pong mga individuals na nagpupunta and they give their goods, para makatulong. Yes, we're talking about this community pantry like, Yes, like that. yes. Okay. Pero sa PNP po, Vice Gov, no, we call this barangayanihan because we would like to to separate barangayanihan? to Okay. separate Though from lain yeah, naman yeah. Okay. So, but when you do your magubrata sang inyong bloodletting, sinong kuha sa inyo? May mga ano po tayo from Red Cross, yung mga nurses po natin na mga Siguro, But for Vice, it now- would be nice, no, nga, if we can do a bloodletting sa PNP, idrite agi sa aton na provincial blood bank. Yes, of course. Mayara Mana- mga adang mga- province, mayara kami blood bank. mag-request na lang na sila siguro nga you need the support of the province, especially sa provincial health office namon. Okay. So, ma-provide man na kami sa mga Okay, since personnel. They are under the province, namigid ng ilang donation na blood will go to our blood bank para the people of the province of Negros Occidental gid ang maka-avail Ligad to nga smana damo man na ngayo sa aton kung may Oo, availability mag-text sa akon sing sa dugo. dugo man ka pangayo, no? So ang aton blood bank is ready. So if the supply is more consistent, the better. Yes, sir. Oo. So we will I'll open that to PD. Yeah, so of that, course. In a way, ma-support man lang kami sa hindi man gina mabugat nga request. So, sige. and speaking Lieutenant of Abigail. support, no, Vice Gov, Sir Andrew, we see na malaki, grabe talaga ang suporta dito sa Negros Occidental. Not comparing to other provinces or not comparing to other regions, no. This is a very rich province. Makita mo gid na ang isang sabi lang ni PD, then supportan gid. So that's why I'm taking also the opportunity to be a guest here to thank you, no, Vice Gov, sa support nyo ni Governor. It's our pleasure. Ari ga text kay si Gob sa akon subong. Ano? Okay. Gob, balo ko ka drive ka puti di malas ka gid kay peksang ikaw diya tatlo ta lalaki kita tanan subong abot simo ya may gwapa kami sing upod bala ka na. Lagi na makadto ka ron board, Andrew. Okay. Sige, LT, anay. So, Ako to- na nung aton advocacy. So to continue, no, hindi lang sa province as well as sa ating cities and municipalities, makita mo gid na grabe ang suporta ng ating mga mayors. So when we ask or request for something para sa community din, parang hindi nagdadalawang isip yung mayors natin. Si Governor hindi nagdadalawang isip na tulungan kami. So because of your help, no, Sir Jeffrey, sa ating office natin, yung story wall ng Negros Occidental, it was a part of Oplan Banlaw. Parang i-clean natin lahat ng opisina. Yun, sa loob po ng PPO, kung hindi nyo po napapansin, Vice Gov, meron po dong story wall. Yun po is yung parang painting ng different cities and municipalities dito sa Negros Occidental. So, may mga painters po from different cities and municipalities. Bali, nagpaligsahan sila doon. Then, yung mga paintings nila is a story of their city or municipality. Okay. Yes. So maganda po yun, no? Tulad po sa La Carlota, may painting po sila yung parang train. Oo. And sa iba't ibang, sa Sipala, yung mga spots po nila na pinupuntahan. So, it was So, who do the painting? yung mga painters po from different cities and municipalities. Daso naman ma-competition naman kita Oo. nga ang mga pulis naman sa mga different municipalities and cities kung anong talent nila sa painting. Para PNP naman. Para lain naman, no? Kasi may mga artist kamo daya nga mga nga organic dra. So anyway, please continue, Miss Abby. Oo, yun na, Vice Gov, no. It was a very good project, no, kasi before yung wall talaga ng NOC po is parang dry lang, walang nakalagay. So naisipan ng ating provincial director to have this competition na every artist ng city and municipality is magpe-paint sila on east side or may spot sila doon. So yun, it made our province very beautiful, no, ang NOC PPO. Pagpasok mo, makikita mo yung iba't ibang cities and municipalities. Dahil sa COVID, we cannot be able to travel kung Yes, because of this anytime pandemic, kung kailan natin gusto. So
yun, makikita na natin lahat ng beautiful spots ng every city and municipality because of that murals na nakalagay sa loob ng province. So, other than that po, no, ang atin ding mga nangyari po na beautification sa ating renovation po ng chapel namin, yung Kapanalig Hall, yun po is through the support po niyo po, Vice Gov and ni Governor. Yung Kapanalig Hall before, wala po yung aircon, pangit po yun, parang plaza lang. Because sa suportan nyo is naging isang hall na po talaga siya. Doon na po ginaganap ang ating seminars, meetings, pag may ini-invite po tayo from different places. So it really made a huge impact yung tulong nyo po sa ating province. I remember last year daw may ginpa construct man kami ni Jerry C. Dira itong sa mga children's ta sa mga somewhere there sa lapit sa post nyo pag sa entrance sa guardhouse doon sa dulo, di ba? Sa firing range. Hindi sa firing road. range. When you enter the camp, there is a right side kaagad doon sa dulo. Yung sa road po, concreting road. No, it's not concreting. May building tayo diyan para sa mga bata. Yung sa daycare po. Daycare, Oo, oo. yes. Sa daycare. And yun nga po, since hindi pa pwedeng pumasok yung kabataan ngayon due to the pandemic. Anyway, it's So, magandang construction yun. But anyway, I remember also last year that we have, before pandemic, we have this shooting competition. Nagplano kami ni PD dati, and then of course participated by a different stations, municipalities and cities. So nag-cluster doon ang sadya, ang saya noon. Nandun ka? wala pa po ako that time. Wala pa? Nasa Iloilo pa ako that time. Okay. Oo. Anyway, sige, So, marami ka pang sa amin i-share. So to continue, hindi lang po ang ating physical structure yung binabago po natin. We're also binabago din po natin ang ating tao, ang ating mga kapulisan sa ating ICP in the rank. So meron po kaming tinatawag po, sir, na SWIM. Yan po is Squad Weekly Intervention Meeting. So yun po, meron po tayong mga life coaches. Yung life coaches po natin, sila po yung nagsisilbi na parang guide po natin, no? Ang ating mga kapulisan ay meron po tayong meeting every week para pag-usapan yung mga problema nila. Siyempre, when nagtatrabaho ka, hindi maiwasan na may mga personal problems ka din na dinadala sa bahay. So, yun, pinag-uusapan to para mag-unload sila ng kanilang mga problema. And once they unload their problems, no, makakapagtrabaho na sila ng maayos. And Okay. Yun po, no, ang tapos sa din po, ang ating spot correction, every erring police personnel will render community service. So yun po, pag nag-violate ka, when you're late, may ginawa ka pong hindi ka nais-nais. No, may penalty. Ganun. Yes. Parang it's a form of punishment. You will conduct community service. Yun po ang tinatawag po natin na spot correction. So, kung mga minor malang mga let's say, penalty mo, so, daw para exercise ka lang na. Parang exercise lang po. Hindi It's part na po ng training namin actually, Vice Gov. Buti na lang nga po, paglilinis lang, hindi ka naman talaga pag-i-exercise na pagpapawisan talaga ng sobra. Oo. So, other than that po, no, this is very important din, ang ating regular and targeted drug testing. So, yun. So, requirement sa inyo, but random or lahat kayo? That's actually random po, no? Random po itong drug testing po natin. But, I suggest niya lahat na lang. Bakit yes po, random po siya, pa? sir, pero magiging lahatan po siya. Bali, amat-amat siya na Amat-amat, okay. Tapos yun, ngayon po, no, 1,792 na po ng ating personnel had undergone drug testing. Tapos yung remaining na 511 is scheduled na po sila. So, ibig sabihin po talaga po, Vice Gov, Sir Andrew, lahat po ng personnel natin is mag-undergo ng drug testing. LT, ilan lahat yung police force natin sa probinsya? Lahat? Oo. Ang police po natin, no, is 1,144.
ang atin pong non-uniformed personnel, yung NUPs po NUP, natin, yeah. na na-assign sa office is 159. So that makes us 2,303. Okay. So, well, Board Andrew, may... Hindi pa tapos, okay. Okay lang, sir. Sige, Sige lang. ah, Gaan tananay siya priority. okay. So, lastly po, no, after po natin sa ICP office, ranks, ito po yung ating ICP in the community. So, kasi may tatlo pong internal, may intensive cleanliness policy si Chief PNP po natin. Ito po yung ICP in the office. Yung minention ko po yun kanina, yung murals, yung paglilinis po, infrastructures, yung pagbibuild po ng magagandang facilities, ang ating ICP in the ranks, yung pong spot corrections, yung targeted drug testing, and yung last po natin is yung ICP in the community. So dun po papasok yung police community relations natin. We coordinate with LGUs, we coordinate with our community for the betterment. Tapos yun po, no, ang ating ugnayan ng pulisya sa barangay. So yun po, tayo po yung bumababa sa mga barangay, we help them, we serve them. Tapos ito po yung Peace Advocacy Group, as what I've mentioned po, yung na-comment po tayo dito sa NOPO, kasi po nag-number 1 po tayo sa members or number of support groups na sumusuporta sa atin. And next po is yung no plate, no travel. So yun po, tinitingnan po natin lahat ng mga sasakyan na walang plate numbers. We check them because pero ang tinitignan naman natin po kung wala naman silang plate number, as long as may makikita silang ORCR or may conduction sticker, that's okay naman. Ang problema lang talaga is kung wala ka pang plate number, wala ka pang conduction sticker, wala ka pang ORCR, then that rings a bell. Parang illegal talaga. Okay. Yes But po. anyway, sometimes walang plate number pero may conduction sticker, and then pag open mo, official man. So, something na may something threat na sa may kanya. identity lang din. Identity. So, sometimes we do that. Yes po. That's understandable naman na for security purposes din. Pero yun po, at times na wala talaga lahat kahit anong identification, then that is something na parang Confused. oh. Okay. But anyway, pinagsusubayabayan ko yung performance ni new PNP chief, no. So parang ang i-cleanse siya lahat na Yes, di ba? yes. Galit sa mga pulis na mga kurakot, Yes. illegal activities, yan. And Ano he's well, in a way, that's good, no? Pero to bring back the good image of the PNP. So, kailangan, doon mismo sa lugar mo, unahin mo muna yung paglilinis dyan. yes, that is right po, sir, no. And Yun lang yung something that how can you do this outside in your territory when in fact sa iyo talaga hindi mo pa nga di ba? Yes. So doon muna ipakita mo na yung mga scalawags at saka mga pulis na mga illegalista, doon you have to discipline them, and then put justice to some of the illegal activities of these people. But anyway, so marami ka Yes po, pang i-share sa in relation to that naman, sir, wala naman na po. In relation to that, si Chief PNP po talaga natin is sa start pa lang talaga, before recruitment, yung gusto niya is dapat ang mga makapasok na police before recruitment is wala pong padrino system actually. Gusto niya yung When in fact, yesterday, Oo. na monitor ko rin na may nahuli with regards to this neuro exam na mag-apply ka sa PNP doon sa NCR, may nahuli siya. Ang gusto niya lang talaga is yung walang faceless and nameless application, bali QR code. Oo, yun ang magiging identification, hindi na papangalanan, hindi na pakikita ng picture. Para kung pasado ka talaga because of your skill, because of your qualifications. That is a new directives coming from the new PNP chief. Yes. Yeah, So that's good. actually, ang mga bagong recruits po natin ngayon, ang mga bagong hire po natin ngayon is undergoing na po sila dyan sa QR system of application. So, para ma-ensure na yung mga yon wala po silang kakilala or what. That's good, no? Kasi it will come out fair. Yes. Kung anong imoya qualities siya, magwagid. Yes.
Anyway, LT Abby, how old are you? 27 years old po. 27. Yes, yes. Kuno brado ka din. Gali kung nag-guess kang ba ito, kung malhas na di ko. Abi ko gani beauty pageant as a lady police. What are your memorable experience? So, In how many years sa lady police? Ilang sa, years ka na? I studied 4 years in the academy, tapos ngayon po, mag 1 year. So, 5 So years. 5 oo. years. So in training, gusto taman nga encourage man ang iban nga mga Yes, correct. gusto magkuha sa PNP na. Ang height limit, ganito ginubuan na eh. No? Yes, yes. Just the other day, I think. Na-approve na po yung bill na pinasa ni Senator Bato de la Rosa. Ang height na po ng female is 5 flat. Tapos sa, yes, So, una 5'2"? 5'2", yes po. Tama po, sir. And then sa NCR 5'3". Yun po is, ano na po yun siya, 5'2". lahat na po yun. Oo. Yung 5 na. Okay, ngayon 5 5 na. Kaya kadamo, gid sa may gusto, pudo ka kabus eh. Sa height. Especially sa women, no? Yes, yes. So, There's a lot of good passers, galing kay fail sa height, so mayo man ah. I think it's a good thing naman, sir, because you cannot define naman your service because of your height. O hindi naman nililimit ang iyong capacity or kakayahan as an individual Correct. to perform your duties and responsibilities dahil 5 flat ka lang. Mayo man na ganit kung may operation, kung nubo, kay di tanto kitaon. Gali, oo. Actually, sir, sa Army, 5 flat naman ang female. Army, Oo, 5'2". 5'2" ang male nila. So, yun, sa police, ginawa na ding 5 flat and 5'2" na minimum height requirement para makapasok. Oh, that's good, no? At least binago na yung mga requirements. And then, during my time as a congressman, kadamo man ko feedback nga way kapasar sa height pa lang nga daan kaya to 5'1" to daw isa ga-apply man siya as lady police, no? So sige lang kay kung dito sa mga province ka, pwede na ya. NCR is 5'2", but diri ka sa mga probinsya, gina-allow man nila ang 5'1". Actually, pwede man siya, sir. Na-allow man siya as long as may kayong sa waiver, NCIP. Yes, ang ginaano nila. Pwede ka man sa indigenous. Oo, Indigenous. Yes, yes. Nabilong ka sa may blood. may bloodline na bloodline medyo, ka, oo. indigenous people. Anyway, sige, Board Andrew, may pamangkot ka pa kay Lieutenant Abigail. Do, di sila Kaya ang purpose naman ni nga kung whatever ang programs kag advocacy sang aton nga no po, i-share naman kay kadamo pa sang way kabalo, and then especially sa aton man yang mga police station every towns and cities, may ara man na sila programas Yes. kung ano ba kung sino man ang chief of police naton. Yes, yes. So but of course may ara man niya ka conference every monthly. Yes, sir. With regards to our peace and order, ano subong ang kami ang report gadabot dra sa Nopota. Anong mostly nga mga crimes ang na-receive ninyo mga reports? Oo, mostly, sir, no, sa naton, 10591, yung sa firearms natin. Okay. Yun lang naman. And mga petty crimes lang naman. So far, ang NOCPO naman, Negros Occidental, is very safe naman and peaceful, no. But this year, no, tumaas yung ating mga huli, ang ating crime rate dahil ina-attribute natin yan sa police initiated operations. Kasi this year mas dumami pa yung ating police initiated operations, no, sa drugs, sa buy bust. Talagang nagiging proactive na ang police ngayon. That is why we come up with madami tayong nahuhuli because of our because we initiate sa mga ganitong bagay. Ay, mo gina importante kinahanglan peace and order because if there is peace, many business coming in, investors and then livelihoods coming in, of course. So ang income pa sa community, sa province, aragid. Tining Julod naman, brother, ang July, August, medyo bulubantay Pulupigado. naman eh. Pulupigado na. Sirado naman ang galing, tanan. Sa gani kagabi nga, kung manok nakawata naman. Justa. Andrew, You know? Andrew Motilibano na gina nakawatan. Nakawatan pa. Sa kagabi. So, inventaryo halamayo basi kung naaralan da sa kilid. sinuhulog lang. Nahulog But, lang. it's always a trending eh. Hindi ba LT, no? Usually July, August, it's always,
Sige, LT. Pero it was a positive thing, no, Vice Gov, yung kahapon na sa Culture Hub, many Diba? businesses na nag-open, so matamat gid sila na encourage naman gani kung na every towns and cities basi may mga products sila na ilagi dya trademark, pwede sila kapaset kag dalon dira para nga i-introduce kag para nga i-advertise Manila that we have this kind of product nga dito kwaon sa Silay, Talisay, and then number one, ang puto gid sa Manapla, mo ginadayan Pero ni Vice Gov, Presidente Mayor Manolet. Vice Gov, mapatig ako Yan hindi. nagamigo ta, migo ta sa Ibi Magaluna. Oo, Mayor Marvin, no? Lipat kami ni Vice Blau. Anyway, mayong ugtulan ugtulan siya. Pero Vice Gov, to be honest, now that naging Suryanay ta party products, sa Murcia, may ara day sa kabarangay, sa barangay San Miguel. May isang nakapurok, tawag na Purok Silhigan. Amo pa naangga padala to sang silig sa Bagyo na may ngalan nga Bagyo, diri pa ginaobra. Ay, gali. Oh! Imagine, and then kung magkatatas Bagyo, bakal tato kay may ngalan nga Bagyo. Pero made in Ari negosyo di. sa Murcia. So, Made in. dasan may isa da sa kanlandog, Vice Gov, katahom kayo sang ila nga pag ubra sang paypay niya silig. Okay. Ang ilaya nga stick ya, pertik bakod. Basta may livelihood lang ang mga Oh, so I constituents think- tao kay gina. So I think it's more on, right now, makita ta dapat may support lang sa local government kinanglan. Kiti, hindi man sila kapalampot kung sa mga kadumdum ka sa unang magpanaad. That's the only time na gagawa nga ito na lain-lain ng mga products. Ang problema, wala ta sustainability for the whole year nga tani i-showcase na sila. But now, we are sa ato na ginoblasan ninyo, sa atong gobernador, mga bag-o tala subong sa dira sa province. Now it's time siguro nga ipanaog tang atong produkto kag ipakilala Amo todo gid. sa Bacolod. Every year i-remind ta na ang aton mga LGUs. Correct. Kay sometimes sako man na sila. And then because of this small product, hindi tapla ma-introduce sa public. Grabe yung talento sa taga Negros ay. And even sa PNP, sir, no? Sir, sa PNP, we will not be able to sustain our programs and activities and projects without the support of our LGU. Yes. Okay, very Ever since, key. Budilay. Oo, Budilay. oo. Ako mayor ko sa Kaluta, grabe man ang support ko sa aton nga PNP. Vital gid ang LGUs, Vice Gov, no? Kung wala gid ang LGU natin, ang ating government, wala, di There natin should kaya be a sustain. It's a oo. simple lang gid na understanding sa between the PNP and the local government. Yes. Yeah. So grabe ari ga text ko na i-interrupt ta kamo ha. At least makapaminsar ka man na LT kung ano pagid ang ihatag mong information na. Pero ang aton nga amigo dira sa La Carlota nga akong best friend si Councilor Akoy siya. Nya good morning lang da brad ah. Tapos si bawa amigo tas kawayan. Wow. Ang duwa ko ka amigo nga councilor da si Councilor Sami Abagat kag si Councilor Dito. Kag ang isa taman niya amigo si Kapitan Agustin. Correct, no? Kapitan Agustin. Aragi si Apple to. Amo gani way patay detection niya mas malimtan niyo ko. Di malintan. So hindi ka mo nahali text sa ako no kay Victor na kamo sa sa FB sa Action Radio kay gasaylo ko karon base ko hindi ko naman mention nga ari sila ga text sa Malimtan messages gid. ko malimtan gid. Kag sa hindi ko mag-greet da. Well, anyway, sige Lieutenant Abby, ano pang aton nga gusto mo i-inform ang public sa aton advocacy dira sa NOPO? So after Vice Gov, no, I would also want to take the opportunity na magpasalamat. Yes. So, madami po tayong upcoming projects and activities sa Negros Occidental Police Provincial Office. Not only sa ating opisina or yung standard PPO natin po babaguhin, yung mga facilities po natin sa loob ng Police Provincial Office is babaguhin, but as well sa ating pag-reach out sa community, no? That's one of the most important things na pinofocus namin, and sa ating anti-criminality din, sa ating mga nahuhuli sa mga different violations nila. So, ang gusto lang iparating ng aming mahal na provincial director, no, si PD Palge. Oo, si PD Palge, Police Colonel Romy Inway Palge, he's very much thankful sa success ng Police Provincial Office as ilang 6 straight months actually Vice Gov ang ating PD became the top siya ng ating ICER, ating individual commanders rating. So that is because of the support na ipinapakita ng ating province, na ipinapakita ng tao, ang pagtanggap sa kanya, ang pagtanggap po sa NOPO.
So sa atin din as province, no, top performing din tayo for 8 months, sa isang month lang tayo nag number 2, but for that straight 8 months po, no, number 1 tayo sa buong provincial, Police Regional Office 6. Sa region. Oo, Okay. number 1 tayo sa region. Congratulations. Oo, so that shows na now we're doing our Active, job. Oo, yeah. we're very active when it comes to these things, no, sa anti-criminality, sa ating operations, sa lahat ng ginagawa natin dito for the improvement of our province, no, dito sa Negros Occidental. And I would also gusto kong ibalik na because of the government talaga, LGU sa ating province, is we are able to do these things. Kasi kung aasahan lang po natin ng NOCPO, is hindi po talaga magsusustain kung walang suporta ng... Alam mo naman, LT Abby, kay basta for the good of the province kami ni Yes, Gob at yes. saka yung mga board members dyan willing to support Oo. the programs and projects of our PNP. Yeah. Yes. Napakabait ni PD Palge. Yun ang na-notice ko sa kanya. Do sobra gani kabuot. Subot na buo. So, Yeah, anyway, going back sa pandemic naman, no. Meron kang data na how many PNP nga nag-positive so, and then nag-positive sa COVID so, from the start. Oo, so yung ano natin sir, no, we started talaga nung nag-pandemic tayo last year, 2020. Last year, yeah. Oo, ang total na po natin as of to date sir is 133. Yun po, ang 133 yung lahat ng kapulisan as well sa NUPs po natin. Mga 10%. Oo. Opo, roughly 5% kasi 2,000 yung strength namin. Oh. Considering as a roughly 7-8%. frontliner naman ng aton mga PNP, na-vaccine na kamutanan? Wala pa? Wala pa as of now, Vice Gov, no, wala pa kami. Way pa maskin isa? I'm not sure kay wala pa kami sa ano. Well, nabilong ka mo sa A4? Sa ano pang kung sa priority siya Vice Gov is Priority nasa na. number 5 siguro kami. Una pang health workers naton oo. Ba't kanino kay ang Kita mo, aton oo. PNP, they face people every day. They considered ba na sila frontliner? Well, anyway, next, I hope that board member Andrew will propose this resolution. Ibang kapulisan pa natin actually Vice Gov, no, Sir Andrew. Tama because- Na-augment sa mga hospitals, parang nagiging nurse na din sila somehow. Sa Oh. probinsya, I think we can do that siguro. No, just a resolution. Yes, a resolution. Nga kailangan man i-vaccine ang aton PNP. I think we can do that on Tuesday. Yes. Yes, as a resolution. If it will be Requesting granted. the National ATF to grant the vaccination sa aton PNP. That's very positive, no, sa amin. So para medyo alam mong ano ka na nabaksinan ka na So somehow it gives At you a least, guarantee to may na lumabas, na gawin mo yung duties and Not really responsibility mo. guarantee, Oh. but more on the More confidence. confidence, When you keep thinking of something bad, budlay Oo, tama po, tama. Precisely. Kaya kung hindi, tagahalaman na Pero yung Brad, no, elected. since ari man tagay Surya parte sa COVID. 10% pa sa Gusto lang ko mangayo prayer sa aton migo nga ara man subong na Yeah. igo sa COVID no, hindi na ko mag-mention sa ngalan no. Puwat upod taman sa politika. i-include sa prayers natin. Gang aton migo sa stay strong and Isa ta ka I think isa ta ka mayor and he is recovering no. So we hope and pray nga dasig ang imo recovery partner. of course, Stay strong partner. Ha? Alin sa amo na tanan. Yes. Well, basic kung lain ang i-propose mo, mahimo kaya letter, request? Nga i-assign siya sa Oo, request ka kay PD, nga kung pwede, ma-assign ang... gawin ka magikay ko brother mo sang bodyguard man mo. But anyway, of course, thank you very much, Lieutenant, sang mga information, and I hope and pray that we will continue to serve the public with regards to your mandate, man. For us, sa support sang aton PNP diri sa province, especially me and the governor, and of course the board members, ang aton peace and order chairman, si board member Alonso. Yes. Open kami whatever request, kag we will support you.
So, ayun, Sir, Yes. Vice Gov, Sir Andrew, I would like to thank you no for having me as your guest dito sa Vice Gov in Action. And in behalf of our Provincial Director, Police Colonel Romy Inway Palge, we would like to thank you for your never-ending support, never-ending gid na support sa police, sa Negros Occidental Police Provincial Office with your help sa LGUs natin, sa ating mga mayors, na isang request lang, pagbibigyan agad because you know po ang ating heart na we have good intentions, that is to serve our public, to give them a safer place to live, work, and do business dito sa Negros Occidental. And I would also like to thank you personally sa akin for having me here. Nagkita tayo, Vice Gov, for a Kahapon lang. reason. Yeah, Oo. for a reason. Oo. Kahapon. So, Nag-coffee lang ko to yan. And then, sino ang kasama? Si si Colonel. Lieutenant Colonel Humukan. Mukan. And then, wala kami guest boss. Amo na nga siling ko, pwede ka mo. Parang, di daw, why gid problema, Board Andrew. Yung nami man, na at least ang ginaobra sa aton PNP will also be known publicly. Yes, kilanlan tagid mapabalo ang public kung ano ang ginaobra sa aton kapulisan kay ti sa tudtod lang gid sako man kamo, busy man kamo. And then sometimes we heard that daw hindi man mayo ang iban yung mga feedback coming from the public about our police. So sa bag-o nga subong administration, especially the new PNP chief, daw amo ginaunaya. Yes. So, di natin ayaw maiwasan, Vice Gov, na I-cleanse kakaroon niya talaga ang tayo ng PNP family, yung organization. Meron talaga tayong negative perception from our public kasi hindi naman perfect ang organization. You kasi may mga loopholes pa din, may mga butas pa din. Hindi naman lahat ng kapulisan natin is doing the right thing. Meron pa ring mga iilan, pero kukonti lang naman. And because of our new chief PNP, amat-amat na gini, dahan-dahan na aalisin tong mga to. So, they know na ganito ang ating chief PNP, so it already serve as a reminder to them na to do their job religiously and ayusin nila ang trabaho nila. Tamo ginang importante. Kaya subong ari kita sa probinsya, province level lang kita anay. And then Yes, we yes. will work together. Board Andrew, kasi may dugang ka pa? Luway naman. Iba si Chansa talaga mag-greet sa mga imo Yes, basi mag- Lieutenant, may nag-text sa imo da, mai-greet ka, Mag-greet okay lang. po, Sige. i-greet ko lang yung mama ko, papa, and kuya ko. listen From they're sila. watching Okay. from Ayan. Cagayan de Oro City. Okay, regards sa family mo. And then, Dinasco family and yung Gabuli family ko po, it's my middle name. They're watching din po from Cagayan de Oro sa El Salvador City. Pag-greet na lang din si Kagawad Ems, Tita Ems. Good morning, thank you for watching. Yung girlfriend po ng kuya ko, who is already a juris doctor, pumasa na po siya graduate po siya ng law. Graduate po ng law and as well as na-promote, so pinapag-greet niya. And si Attorney Dag, Tito Dag, good morning po. Attorney Dag Pandan. Okay. Kilalahi kami. Si Attorney Pandanya. Ano na yung mga pandan dire sa aton? Kani Andrew Pandan, attorney, abogado man, Lawyer. lawyer man. Kasin. Okay. And then ang basi kun ka pamati man ang my good friend, my idol si Congressman Rufus Rodriguez sa CDO man Cagayan de Oro. Gambal sa idol niya kadto dis Cagayan de Oro. Bisita ka man, sabi ko okay lang idol pag may time. Greet ko na lang din si ating ever supportive and mapisan na provincial director natin dito sa Negros Occidental. Good morning, sir. Police soon to be Police Brigadier General Romy I. Palge. For the years to come, surely mag-general po yan. Ayun, bata pa Bata si yang PD. Bata ba yan? And then my good friend also is monitoring our program, si Secretary Carlon Nograles. Very good. Yeah, Partner, mayang gina-promote ya ang virgin coconut oil. Lingko hindi ko mag-promote sina, ikaw ya i-promote ko. Umayo na siya nga public Of course, servant. Carlos, very okay.
Carlos Nograles. Tama na. Well, anyway, let's go na sa mga greetings ta, Board Andrew. Basi Correct. ikaw una da. Ikaw Basi na, may arada nag-ano sa kang imo. gahanda priority Greetings da. una gid ang akon nga magulang sa New York, Dave Ferrer. And then ari si Melvin, may ano ni siya, Melvin Paul Abdo. Vice Gov Ferrer, kada cropping namon nagabaton kami libre nga binhi kag abono. So okay, kadawig sang iya nga teksakon, but don't worry, Melvin, kay pabuas mismo i-anon tani ang sa agriculture tada, provincial agriculture. No tori man kaya man ko da sa committee. Ari man si Board Andrew ang concerns Sige. ninyo. Okay. Kay Kapitan Jervy mayong ugtolanda, sa kay John Del Monte. Okay, mayong ugto man da dyan, Tagala Carlota, kay Dingdong Siberino Dong, mayong ugtolanda, retired police ni si Dingdong eh. Okay. Oy, kuya, okay. Migo ta sa RPN, si Kuya Randy, mga Eagles, ko ni Brad. And then, si Arian Cardinal. No? Hindi ko kita. Arlene, oh. Good morning. Len, good morning da. Kenneth, Iyado. Mayong agada, gapamati man si Iyado ko, Kenneth, si Benitez. Okay, Nancy, Hinday Nancy. Maupod ko nito sa RSB. Si maestro ko. Oy, si Joe Lutao. Amigo ko gid ni. Kamusta da, Joe? Sir Joe, kamusta? And then, si Ana Sinoro. Good morning. Ugto. Si Brad Moga, monitor. Ay, good morning And then, isa pagid, si Karin. Iyada, mayong Sintena. Mayong ugtolanda. Si Alin Himotea. Vice Gov, monitor kami. Watching live from Naluan. Kawayan. So, ang taga Kawayan, mayong ugto da sa inyo. Si Mayor John Ray, mayong ugto da sa inyo. So, si Pearl Goyha, good morning, Vice. Keep safe. Likewise. Doroteo family, Tagala Carlota, ng Lena. Si RM, Vice Gov, and my friend, Board Andro, RM Lapore. Isa pagid. Mayong aga. Si Filipina, watching from Pandi, Bulacan. Murcia, ako taga Murcia ni Board Andrew, si Filipina Famaran. Wow. Keep safe lang da, no? Halong lang kamo da. Okay. Si Ana, si Noro, may ara man gatot. I-greet ko lang si classmate ko, si Cedric Cruz. Hi there. Damo kali fans ni si Amugane. Lieutenant Abigail. Ay, ka, may boyfriend ka na. Hindi gina-outek ba? Daw i-request gini ni Board Andrew magamuni. I-approve yan ni PD nga request kung imo sa Wala letter. ko idea, Vice Gov. Pero kung ikaw Todo siguro... kataas man na iya siguro nga lieutenant gidya ang kwaon mo idea do. Ako gid. Sadya mangali ni si lieutenant amo nang aton nga di isa pa gid si Melvin Abdo. Good morning. Kapitan Janet Pasay Yasay o Barangay Malingin. Kap Janet mayong ang prima ko Imogen Montelibano, Ferrer Montelibano, mayong ugto da na nga. Si Brad Elmo Pinikito, classmate ko man ni sila Carlota. Si Inday Fiery, stay safe Manday, sa Australia ni. Ay, Canada si Fiery, no? But anyway, Australia o Canada, basta sa foreign countries. Bakasyon na di siya, Carlota, puli na. Bawa nga ako niya pakaisa, si Ala na, Kapawan. Monitor man. And then, Dina Discrepito, good morning, Vice BM. Okay, police, parang kilala mo to, watching from Barangay RSB.
Okay, sino pa? Amigo ko, Joji, mayong ugtolandam, Joji Bantog. Okay. Si Ryan Soriano, taga Ryan, taga Dulaw tani nga may grupo da. Si Pam Sarasya, okay, taga Gimitay. Hindi man gurabais. Gob, pa-shout out sa mga taga La Carlota sa Toronto, okay, California. Toronto, California. Hindi ka na sa? Sila ni Junjun Managit. Junjun Managit, wari. Wari mas La Carlota, Junjun. Tapos pag-greet na lang ko, Anay, sir, kay Sir Kenneth Benitez. Good afternoon, sir. Si Kenneth, iyado ko na. Oo. Kilalahi ka mo ni alias Bukol. Ay, hindi gali. Ilain. Si Kenneth. And then, Canada niya. Hindi lang. Canada. Yung pibuto. Canada niya. Toronto. Aras Canada. Toronto, Canada. And then, isa pagid, hindi ko na ni kagagmay isang letter, hindi ta makita mayo Ma-adjust na siya partner. MDRMO, okay. Pontevedra, great lang, taga, Office Pontevedra, okay, kapamati, kamuda. Thank you. Australia, Galisi Pyri. Okay, Brad, thank you, Gid. Okay, si Gina Pilayo. Good morning, Jean. Australia, nangambal ko, Australia ka pa, kung Canada ka, basta. Last time ka, to kas Canada eh. Basta ra kasagwa. John Paul Sipag, good morning, Vice Go from La Carlota. Regards to my Roy Sipag. Okay. So, natapos ta na. And then, Siguro, Vice, antista magsira. Antis malipat lang ko. Congratulate talawat ang aton Mayor, si Mayor Mark sa pagkasal siya, no? Sa namigad lang May 26. Mayor Mark, congratulations. 16 years. Of course, kay Ann. sa kay Ann, kay Mark. No? So, 16 years. years. Nilang pag-updanay. 6 years ago, naghambal ko, tisan, pa ka man pakasal. Na-realize gid sang nagligad niya. No? So, congratulations sa inyo. Mayor Mark. No? Mayor Mark, Ihado Mark. Kag ihadaan, best wishes. God bless and God bless your family. Sa liwat! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon!